Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito mga kapatid ay recap lamang sa kahapon na aming debate ni Mr. Guerrier Pakana, isang Sedic de Adventist. Uh, ang debate namin ang nangyayari po na gaganap uh, 26 of December, Monday po, 2022. Ngayon po ay 27 in the morning. Nireview ko at uh, tinignan tiningnan ko yung mga kasinungalingan niya Imagine sabi niya ang kristiyano or si kristo or christianity siya ang tagapagligtas sa buong sanlibutan yung binasa ay yung tinanong ko siya saan mabasa nga si kristo ay tagapagligtas sa buong sanlibutan hindi daw sagot hindi raw niya ito hindi daw niya ito sinasagot okay hindi daw siya nagsabi na si Jesus Kristo ay tagapaglita sa buong sanlibutan. Sige, sige po. Payag po ba kayo ng sa English ay anointed? O, oh, payag po. Payag po ako uh, kasi may isang minuto pa. Iyon po ay na, na, napaloob po kay Kristo. At ang mananampalataya kay Kristo, tiyatawag na Kristiyano, na na si Kristo ang pinili ng Diyos upang maging tagapagligtas sa buong sanlibutan. Iyon ang Kristiyano. Kami po yon At yung Kristo, siya ang sintro ng Kristyanismo. Yan po. Sagot na po. saan po mabasa na ang Christianity ay tag tagapagligtas sa buong sanlibutan? Saan mabasa sa Biblia? Kasi ah, Biblia po pag-usapan natin. Hindi na po ako nagsagot niyan. Um, Mr. Moderator, pwede po ako mag-object? Hindi daw sagot. Hindi raw niya ito uh, uh, hindi daw niya ito sinasagot. Okay. Hindi daw siya nagsabi na si Jesus Cristo ay tagapaglita sa buong sanlibutan. Nananiwala na si Kristo ang pinili ng Diyos upang maging tagapagligtas sa buong sanlibutan. Yun ang kristyano. Sige, sige. Mr. Moderator, um, Stroman's argument po siya, yung, yung sagot ko, iniba niya yung pakaulugan. Ito po kasi yung sinabi ko, si Kristo Hindi daw siya sumagot. Mas, si Jesus Christo ay tagapagligtas sa buong sanlibutan. Hindi daw siya noon sumagot ng ganyan. <laughs> Sinungaling talaga. Pag mapiit na, kasi tinanong ko eh kung saan mabasa. So hindi daw siya nagsabi nga si Iso Kristo ang tagapagligtas. Ito ang sintro ng kristyanismo. At ang kristyanismo ay mga tagasunod ni, ang ah, mga kristyano ay tagasunod ni Kristo. Hindi po ako nagsabi na ang kristyano ay mga misaya. Wala po akong sinabing ganun iniba ko raw ang kahulugan. <laughs> Yung tinanong ko saan mabasa ay hindi daw 'yun ang sagot niya. Iniba ko raw ang sagot niya. Ah, kahit man ibahin eh, eh tanong, sagutin mo ang tanong. Ah, sagutin mo ang tanong. Hindi ko <laughs> hindi ko iniba ang sagot niya. Sabi niya si So ay tagapagligtas sa buong sanlibutan. Ngayon, i-deny niya paano masabi si so ng si Kristo ang sentro ng Kristyanismo ay hindi nga ninyo hindi nga nabanggit ni Kristo so yung Kristyanismo Christianity, Kristyanismo or Kristiyano hindi nga nabanggit ni Hesus yan eh tandaan niyo sa mga sumusunod ko mga katanungan ha ah, bagang sabihin mo sentro eh ano ano yan yung ano yung um, tumbal nilagay nyo ang tumbalata tapos tatapunan ng ano Uh, tatupo, uh, batuhin para matumba, uh, tumba lata, uh, walang kaalam-alam ang lata, yung lata, yung malaking lata, ilagay sa gitna, tapos babatuhin, yan ang sentro. Gano'n si si Kristo, tumba lata? Walang alam si si Kristo eh. Huh? Ang tumba lata, walang alam, walang utak yan ang lata. Lagay mo sa gitna, batuhin ninyo, tapos mag, mag, mag mamalaki kayo, nga siya ang sentro. <laughs> hindi laro ng tumbalata yan. Dahil hindi alam ni Kristo na gawin siya ng centro of Christianity. In fact, hindi nga niya alam yan eh. Hindi niya alam yung Christianity. ini oh, pinapaliwanag ko lang po ang... ang sige, oh, sige objection po. din, sige, Mr. Christian Moderator. Aksin ka mo ang objection dito. Objection, objection din ako. Kanina kasi tinanong ko siya, Mr. Moderator, na ang Messiah oh. pa ba ang may saya ba anointed? Sabi niya, oo. Dahil ang Christianity, nagmula po sa misaya. At saka sinasabi niya kanina, nga ang Christianity ay tagapagligtas, ang religion na magliligtas sa buong mundo. or sabihin man natin si Kristo ay tagapagligtas sa buong mundo. Sabi niya yan. Ang tanong ko ngayon, saan mabasa sa Biblia na nagsasabi si Jesus na ako liligtasin ko ang tao sa buong mundo? Si Sos ang nagsabi. Sagutin mo, Gilder. Ah, okay, okay. Yan pala, tanong niya. So dito sa... <coughs> sorry, sorry, sorry. Yeah, okay, okay. Ito pala ang tanong niya. Okay, okay. Ito pala ang tanong niya. So, hey, mas masan siya ngayon. Nga yung first denial niya na tinanong ko siya saan mabasa ng si Kristo ang tagapagligtas sa buong mundo. So ngayon himas mas masan siya. Nag-quote siya ng John 3.16. Eh, alam ko na yun sa barista ko dati. Yan palaging kinu-quote ng 7 Day So pakinggan natin. Dito sa 1.3.16, ay siya po ay pinadala dito sa San Libutan upang ang sino man ang maniwala sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So basahin ko sa Tagalog. So sa John 3.16, yan po ang tanyang pinaka-misyon sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sinumang sumampalatay sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon buhay na walang hanggan. So isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang upang atulan ng parusa ang salipan kundi upang iligtas ito sa pamagitan niya. O nabasa ko na. So sabi ni Kristo okay, sa 155, kung wala kay kung wala ko, wala kayong magagawa yun na yun? Sinabi na niya. Uh, next question, Mr. Moderator. <coughs> yes po, yes po. Ang tanong ko po, saan po mabasa nga si si Kristo nagsabi na ligtasin ko ang sanlibutan? Pinasa po niyang the John 3.16, hindi po yung salita ni si Kristo. Tingnan mo sa red letter, hindi yan salita ni si Kristo. Kung nag-aaral po kayo ng Biblia, ang John 3.16 ay hindi salita ito ni Kristo. Ito ay salita ho ni Juan, hindi ni Kristo. Ang tanong ko, ulitin ko. Saan mabasa nga si si Kristo nagsabi na ligtasin ko ang buong sanlibutan? Yung salita ni Kristo. Mayroong mabasa o wala? Pakinggan okay, ninyo mga kapatid, yung kasinungalingan ni Gilger Pacana, isang Seventh Day Adventist. Tinanong ko siya uli na mayroon po bang mabasa na uh, si Kristo so nagsabi na ligtasin ko ang buong mundo. <laughs> tingnan mo, pakinggan ninyo kung mayroon bang nasulat na ligtasin or naligtas or kaligtasan yung binasa niya. Binasa. Pakinggan natin yung binasa niya, mga kapatid. Meron. <laughs> meron po, meron po. Ito, Juan 15.5. Sabi dito, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga ang mananatili sa akin at ako'y sa kanya ang siyang magbubunga ng sagana sapagkat wala kayong magagawa kung ako'y hiwalay sa Kung kayo'y hiwalay sa akin, kaklaro, napaklaro na kung wala talaga si Kristo, wala tayong magagawa, hindi tayo maliligtas. Kasama na po doon. Kung wala siya, sinabi niya yun, ako ang, ang puno at kayo'y mga sangalamang. So kung wala ako, wala kayong magawa. So, ang pagsisinungaling ni Mr. Gellier Pacana. Bagang mula na siyang mapuntahan para bang lumalangoy sa dagat, eh nahirapan ka na paglangoy, naubusan ka na ng hangin, kung ano na lang mahawakan mo para lang masalba yung buhay mo. Ganon nangyari. <laughs> Tinanong ko siya kung saan mabasa Ang uh, nga si Sokristo nagsabi na ligtasin ko ang buong sanlibutan. Nag-quote siya sa Juan 15, versikulo 5. Ulitin na natin yung binasa niya. Okay. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nanatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Ang paan po dito, hindi po kaligtasan sa buong mundo. Eh. Ang dito ang ibig niyang sabihin na kung talagang nakadikit ka kay Kristo, magbunga ka ng mahal. Ayos, marami kang bunga. Ang bunga at kaligtasan, hindi 'yan pareho. Kasi ang bunga sa mabuti mong eh uh, pagpapananalita, pan, uh, magaganda ang maganda mong gawain, 'yun ang magbunga, ha? Huh? Ang, ang ako ang puno na nag uh, nagbigay ito nang ah sim, uh, simbolikal, na siya ang puno. So kung maghiwalay ka sa puno, ha? Huh, wala kayong magagawa. Mamatay kayo. Hindi pa man uso ang markot noon, grafted eh. <laughs> so ang punto dito ni Su si Kristo, nga magbunga kayo ng maayos. Dahil kung nandito kayo nakadetis sa akin, magbunga kayong maayos. Nang ibig sabihin, kung ako'y nakagamot, kamay na, kayo nakagamot. Kung may mga sumusunod sa, sa inyo, ma, ma, uh, may sumusunod sa akin, sumusunod din sa inyo. Nang ibig sabihin, si Su si Kristo nagbigay ng maayos na example bilang puno hindi wala ditong kaligtasan dahil ang tanong ko saan nasa, mabasa sa Biblia nga si si Kristo nagsabi na siya ay liligtas sa buong sanlibutan. Oh, at talaga ang pagkasisinungaling niya. ka na lang para lang masalba ba kahit na lang anong hawakan, ha? Kahit straw na lang mahawakan, kahit botelya mahawakan na lang para lang masalba ang buhay oh, sa sa bibati. Ganun ang nangyari ni Mr. Pakana. Kung ano-ano na lang, So next mali, kasama na sa kaligtasan po 'yon. Okay, next question. Wala po, sang ayon po ba kayo? Yung binasa mong sitas, ay wala doon mabasa kaligtasan. San ayon po ba kayo? Mayroon po bang mabasa na word for word kaligtasan o wala? Dahil ang tanong ko, po, hmm. po kanina, nga sinabi ni su ang kaligtasan na akong nagligtas sa inyo, akong liligtas sa inyo, kaligtasan no? hindi po yung kahoy eh, po yun eh. hindi po yung ang kaligtasan dinatanong dito mayroon po ba nga si so Kristo nagsabi na ang kaligtasan ako'y liligtas o liligtas ligtasin ko ang buong mundo mayroon po ba yung kanina may nagsaksi sa kanya na siya ay pinadala ng ama upang iligtas ang buong mundo at dito sinabi na niya na ako yung pagsa inulit ko naman, inulit ko naman ang sagot niya mayroong nagsaksi sabi ko, mayro si, si Kristo. I'm not asking mayroong nagsaksi o wala. Ang sagot ko, kasi palagi niyang sinabi na si so Cristo nagsabi na ganito, ligtasin niya ang buong sanlibutan. Saan mabasa si Sokristo mismo ang nagsabi? Yung mayroon daw nag-witness, he was quoting about John 3.16, For God so loved the world that he gives only sin, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Sabi ko, hindi yan salita ni Kristo salita yan ni ano, salita yan ni Juan. Oh, talagang dumidikit ang mga Kristiyano doon. <laughs> salita ni Kristo, saan ang mabasa? Sabi na ako ay talagang declarative 'yon na kung wala talaga si Kristo sa buhay natin, wala tayong magagawa. So yun ang sagot po. sa, Kasi... sa so, so, so buhay natin si So Kristo, wala tayong magagawa. E paano sila ni Abraham? Paano sila ni Enoch? Paano sila ni Elijah? ah Paano si Moses? sino pa? Uh, ngayon, mayroon ba si Jesus si Kristo? Paano tayo buhay ba si Jesus si Kristo? Ano ang magagawa natin? Ano magagawa ng Seventh Day Adventist? Hala yung pamimira lamang, pangungulita ng pera? Uh, kung uto-uto na lang yung membro, yun bang magagawa? Ha? Uh, gawa-gawa ng mga istorya. Si, so ang, si, si, sintro". si, so ang, si ang Sintro? si ang si ang sentro. Warat pa lang ginawa yung tumbalata, yung lata nilagay sa gitna tapos babatuhin-batuhin ito, ito ang aming sentro. Wala namang alam si Kristo si yan eh. Ah, huh? oh, uh, para bang tumbalata, sabi ko, dahil ang tumbalata, walang utak, walang ano, walang na, hindi niya alam kung ina-gina ina, ina, inananunan siya, nasasaktan na. Ah, yan, nasasakta na. huh? 'yan ang tumbalata. Walang alam 'yun eh, yung nilagay diyan, yung naglalaro, mayroong alam. Pero nilagay sa gitna ang lahat, wala alam 'yun. 'Yun ang pa, si So Cristo ginanoon niyo eh. Tinuha niyo ang pangalan ni So Cristo, nilagay ilagay niyo sa gitna ninyo at sasabihin niyo, siya ang aming sentro, siya ang aming sentro, oh. La, ka wala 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 ko hindi huh? nga kayo kilala, 70 Adventist, eh, 18 century, uh, 1863 lang kayo na, na, Ang ibig sabihin, 19th century, running to 19th century na. Tapos sabi niyo, si Kristo, si Kristo, si Kristo. Hindi ba kayo nahihiya? Katuroan ng 70 Adventist ay ang layo-layo sa katuroan ni si Kristo. Yung pangungulit kanyo ng pera, uh, Sabado ng araw, Merkulis ng gabi, uh, yung Biernes uh, ng gabi, pangulit tanin yung pera utos din ni Jesus Kristo, ha? Huh? Saan mabasa Nga si Jesus Kristo nagsabi, magbigay ka ng ito <laughs> at ipadala sa Amerika. <laughs> oh, nako naman mga seven dead bintis. Oy, oh, hinto na kayo. Kayong yung magdebate, wag kayong yung ano ba, yung bang naubusan kayo ng rason, wala naman sa Biblia. Uh, para kayong lumalangoy, o na naubusan kayo ng na ano hangin kung ano na lang mahawakan para maligtas kahit bakal kahit ano pa diyan plastic o ano kahit maliit na plastic hawakan ninyo para maligtas yung buhay ninyo in the debate form. So, yun lang po mga kapatid. Marami pa itong sinungaling. Insya Allah, isa-isa ihim ko ito pang sinungaling ni Mr. Uh, Gilyar Pakana. Nako, uh, iwan po. So, maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.